Hi mga idol, ngayong araw ay ipapakilala ko sa iyo ang mga malulupit kong breeding ng manok. As in mga malulupit. Pero kung bago yan kayo sa ating channel, dahil nito paglingawan mag-subscribe and pindutin na din ang notification bell para updated kayo sa mga walang kwenta kong video. Ito na mga idol, papakilala ko na sa inyo ang mga manok kong malulupit. Yan mga idol ang manok ko. Yan. Ang breeding niyan, half Korean, half Spanish. Tingnan mo naman, ang pogi na. Tipa. Tipa. Yan, oh. Ang record niya, no lose, no win. Diba? Undefeated. Malupit yan, malupit yung manok niyan. Marami nang tinalo yan, marami nang inubos na pagkain. Ito naman yung isa. Yan, Pakistan. Galing ko ang Pakistan yan. Marami na yan na pinatay. Marami nang pinatay na bulate. Ang breeding niya, half Pakistan, half Askal. Wow, aso na yun ah. Yan, malupit yan. Marami na din inubos yan. Inubos na pagkain. Ang record niya, no lose, no win, no drive. Puro lang patuka. Puro lang sila tuka. Pero mga malulupit yan. Malulupit ang breeding ko niyan. Mga galing pang Pakistan yan. Yeah, bang. Yan, malulupit niya. Ang angas pare. Yan yung mga siga sa amin. Ganyan yung mga siga sa amin. Kahit ilang beses mo pagsasaksakin, walang pakialam. Tingnan mo. Yan yung mga siga sa amin na kahit ilang beses mo pagsasaksakin, buhay pa rin. Yan ang mga malupit kong manok. Yan o. Ito pa. Yan. Ito pa. Isa pa to. Ito ang manok ko. Galing. Yan. Representing Bicolano. Yan ang manok kong Bicolano. Yan o, ang angas o. Matapang yan. Ang tapang yan. Basta Bicolano, urago ni boy. Yan, malupit yan o. Ang lupit yan. Ang breeding yan, half Bicolano, half Bisaya. In short, Bisakon. Ang lupit. Yan o. Ang record niya, no lose, no win. Undefeated. Matapang yan, oh. Walang inuurungan. Yan ang mga siga, yan ang mga Bicolano. Walang inuurungan. Yan, parang manok ko. Ang kulay niya, red-orange. Wow. Ganda. Ito, malupit yung manok ko. Marami ako ditong manok, oh. Yan, oh. Yan. Marami akong manok. Oh, ito pa. Ayun, isa kong manok. Yan. Oh, ito ang last. Yan ang manok ko. Red. Ang breeding naman yan, magic sarap. Paminta, bawang sibuyas. Oh. May papaya. Oh, daon ng sili. Yes, tinola na. Yan ang breeding yan. Malupit. Oh. Malupit yung breeding yan. Pangkawali mga boys. Yan ang mga malulupit kong breeding ng manok. Oh, yan oh. Tindig pa lang oh. May papaya na. Undefeated din yan. No lose, no win, no drive. Lupit yan. Yan. Lupit niya oh. Kaya sa mga mahilig mga manok dyan, kaway-kaway sa inyo. Sa mga Bicolano dyan, what's up sa inyo lahat. Uragong kita. So, sa mga paratupada dyan, shoutout sa Hinduga Boss. Mga malulupit, magturupada. Yan. At ito ang pinakamalupit ko. Ang pinakamalupit kong breeding. Yan. Breeding ng manok. Yan o. Ang itim. Ganda. Laki niya. Ang height niya 6 footer. Para LeBron James. Yan, ang breeding yan. Crispy fry.
mantika, at saka harina. Oh, prito na. Fried chicken. Lapit, no? Kaya subscribe nyo na ako, mga kabikulano dyan, mga oragon dyan. Subscribe nindo ako, suportahan nindo ang channel ko para updated kayo sa mga walang kwenta kong video. Yeah. Dragon, sapyo,